Masa no? Pareho matmulay. Puro lang ako na si Eden Ariam. Pas. 2-1. Tablados yung agang score. Bola. Kanina akan demo. Maraan Corpot. Yan na hawak ito tuloy. In-screen na number 12. Double screen. Ngayon mabasahan. Pasakan ito. Recep. Pasakan Cheese. 3-point. Inbound. Parehas bus wala ang tamang score. Mahugot itong tipinsahay parehas 12. Martondok, head off, number 2. Nagpinagsahan ni Martondok, 12. Pasa Sanchez. Bria, handling the ball. Martondok, it is Rihan. Limbawa ng Maway, number 5. Nag-spin. Inskrinan di 12. Nag-cross over. Pumika ng Tigres. Lumiba ng bola. Pumika ng Torres. Para sa mga defensive rival ng Mexican. Para ito sunod. Nagkakalilan ng 5. Luis. Pasakan dan Doy. Dan Doy. Pasal dengan Doy. Mexican ang wari ng sunod. Bola Tacloban. Substitution. Reminder to mga players, wala ka rin isa lumasa. 11 seconds, shot clock. 11 seconds. Bola, tingnan ng Pacro. Hindi mo 11. Libot, ng 4. Nagpapalikan. 5, 4, 3, 2, 1.
Behong nagkaroon ng bola kay para sa Kapriyan, di ba tinigyan ng Torres? 10 seconds shot clock. Palabos na naging pasa. 5 seconds shot clock. Turnover, substitution. Official score. Maganda po